Bye bye guys, uwi na kami. Mas maganda to, NMAX. Bye bye. Bahay ko guys, oh. Bahay ko ah. Yan ang tunay na bahay ko. Papunta ko kami ng ilog. Tambay ka dyan karo man. Pilipinas kita ano, apa na sila mga. Natanong sila ganado. Hey! Ikaw? Ngayon ka lang? Ha? Classmate mo? Ha? Classmate mo? Nasa ko to. Rapil. Oh. Ako ba may mga babae pakaroon nito, makal naman. Yo! Yo! Oh. Agad nanti niluguran nyo? Dito na ni, dito to. Hindi ko alam na kayo yan. Ah, yung NMAX na. Ilog. Ha? Tambal na? Oh. Ini ba nang puti sa pula? Oh? Ganyan pa. Ano na may bitter kang pura? Nanti may ginto siya kontor amay. Dito balik siya. Pwede ba lang papitulitan siya kontra yung lupas ka ta, picture mo. Kaya ba yung mga? Di ba na yun? Di ba pag-vlog? Ha? Di ba kami pag-vlog? Itan ko muna yung kapit-itan. Marap mo sa view. Ilog.
Di ako ngayon namin ay. Pampila lambong lang. Hindi, mahimpigang lambong to na eh. Ha? Mahimpigang lambong. Mahimpigang lambong? Oo. Sabi siya naman, sa mula naman, di ano ba lula na? Eh, wala ka naman kumuha. Hindi, tanong ka mga lambong. Ito may direksyon po yun, Walter. Ang kalaman. Hindi man eh. Diyan bangkag. Direksyon mo na kay Walter yun, ha? Ay, direksyon mo. Gabayawasan. Ito, pag-iawasan. Ito may ataan. Ito. Kami abang nasikin ay, masikin pa kang dati. Ay, kinang ko si Libilaya. Ayan sa among tatanong mo na bangko. Patanong na si Libilaya. Hindi ko yung mga. Nawang mo na yan, gad mo na yun. Kaya kala nila. Kini kamu dalangan na dyan mo. Di ba wala dyan makasa ko dyan? Bilhin na. Sagutin natin sa atin daan.